another episode, guys. Linisan ko lang ng sa kamay, guys. Sa kamay lang dahil ano, wala ko panglinis na para lang makuha yung para makuha lang yung makapal. Kahit dito lang sa ilang mahirap po dito pag linisin, pag mati, pag nag-frozen na magiging bato to, guys. Tigas to, guys. Ngayon maano ba to, malambot ko to, guys. Makapal. Yan, guys. Yan, guys, ang grabe. Yan, guys. Yan ang guys, ito. Hindi ko na tapusin, guys. Nalalamigan ako eh. Dito ako sa gitna, guys. Gitna ng daan. Ay, guys. Ito, gitna akong daan ng lakad kasi wala masyadong sakyan ngayon eh. Kasi storm. Yeah, yun. Ito yung sa New Jersey to, guys. Sa New Jersey ng storm ngayon. Hanggang New York to, guys. Saka New York, New Jersey, hanggang buong ano to, East Coast eh. Pero dito natamaan talaga kami dito. Makapal ngayon. Kaya pero bukas baka mag ano ako ng live, guys. Kaya yun, yun ang ano namin. Tapos maglakad-lakad ako. Grabe eh. Oh, umuulan pa lang ngayon eh. Kaya yun. Kunan ko yung umuulan na iba yung kuan ngayon, guys eh. Kaya bablog din. Ano ako? Okay, guys, please subscribe my channel. Dino Vlog Cardenas. Thank you. Pinababa ko lang yung name ko dahil medyo mataas yung name ko. Dino Vlog Cardenas. Please subscribe my channel. Thank you.